Tama. Hello, shout out Shella Lopez Martins. I'll give you already a moderator. Shout out everyone to the 9 million in my little cover. Ito po ang yung manay, nakikilive na naman. Salamat sa mga nandyan, nagsilip-silip dyan.
Mag-iwan lang po ng bakas and I'll follow you. Good morning. Magkakape pa lang si Manay. Daming ginagawa ni Manay. Ikot, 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 ikot. Good morning, good morning, good morning. Thank you, 9 million in my kubo, in my little kubo, in my little bahay, in my little house. Good morning, good morning. Thank you, thank you, thank you. Tok lang kayo dyan, guys, para naman mapuntahan ko kayo agad. Masundan ko kayo. Bilang papasalamat, puntahan ko yung mga bahay. Andito na naman ulit ang yung Manay. Manay Mami. Makikulit na naman sa inyo. Manay Mami. Shout, everyone. Shout, everyone. Just another woman in love. Uy, salamat ha sa mga nandyan ha. Akala ko naman sa akin talaga. Uy, wow, malang si mami. Wow, malang si mami. Maling chats.
Padyan na daw de, Sinda. Pagkahirap. Adigdi na daw. Abot ka mo naman alas 12. Gusto na tinapay. Ano ni? Cause by now I know to catch you. And I promise you that we will always be forever. I love you.
'Cause that you love me too. Da-da-da-da. Oh, uy, hindi ka pa pala nalisan yan. Kawawa man ang aking bibilang. Bakit galit ang bibilang? Doon na din ang alis yun si Dada. Mabiyahe yun si Dada, mabiyahe. Doon na din ang alis yun si Dada. Mabiyahe. Mabiyahe yun si Dada, mabiyahe. Doon na din ang alis yun si Dada. Mabiyahe. Hi, hello. Hi, hello. Is that your love? Kiss you now, as I have to. Kiss you now. Kiss a promise we will always be together. Ay, nag... I love you. Morning, guys. Good morning. Good morning. Good morning. Ano? Like a guiding star. Wait lang, may bumibili ka. Good morning, guys. Ang inyong manay. Hello. Hello. Net. Ay, grabe yung init sa Philippines. Grabe yung init sa Pilipinas. Ay! Init yan kaayo.
Superb. Superb ang init. Superb. Sobrang init ko. Wala na. Hello, good morning. Ito po ang inyong manay, Regen Vlog. Ayan, guys. Magsigang mata. Grabe pawis ni mga ano. Sobra init. Sobra sa init! Ito eh. Kain tayo saging. Kain tayo saging. Kain tayo saging. Kain saging. Bulaga! Sisilip ka. Sisilip ka. You want some banana? Or coffee? Yummy coffee? Banana or coffee? Hmm? Hello, do you do? Hello. Tukal ko nang di nagla-live ah. Nanibago ko mag-live. Live lang. Saging, kayo dyan. Gusto niyo saging? Harap mo saging, sobrang tamis.
Bye-bye. Balik ka na. Balik. Huwag ka muna umalis. Uy! Tag-iisa lang si Mami. Guys, punta naman kayo sa live ni Mami. Punta naman yung live ni Mami. Maluin. Another one. Banana. It's a banana! Bango ng banana. Yan, tagsaging guys. Good morning guys. How's everyone? Happy Thursday everyone. Kaon tagsaging. Woo! Saging. Kaya din ako nagla-live guys kasi may naiinis sa akin dito sa YT. Gusto siya lang. Ngayon, wa na ko care. Ayaw kong hilab, tikay wa ko man hilabot. Wa ko man hilabot. Nagkaulan kong saging. Kanina may nagpunta si ano. Sino ba yun? Si Sheila Lopez Martins. Thank you, Miss Sheila Lopez Martins. I will go to your channel later after my short live. I just need only 1 hour. I just need only 1 hour. And thank you sa Trina nandyan. Katsilip-silip. Good morning! Ooh. Ito na naman. Just only 1 hour. Susulat ko nga kung sino nagpunta. Si
Sheila Lopez Martins, shout out. Here. Ayan. Sheila Lopez Martin, shout out sa'yo. Thank you. I gave you a moderator but siguro amalis ka na. Kaya inalis ko ulit. Pag bumalik ka, ibabalik ko naman. I'm just waiting. Thank you. Good morning. Bye-bye. Bye-bye dyan sa nangkalis. Parang mumot si Mami. Parang mumot si Mami. Mami, mumot. Karot itlog. Tamsak nga na. Salamat kaayo. Salamat sa tamsak. Mayong buntag. Mayong buntag. Good morning, Karot itlog. Kumusta mo? Salamat sa patamsak dyan. Mayong buntag. Ayun na naman, may bumibili na naman. Ting-tong! Ting-tong! Mahal kita kaya wag ka na mangamba, ito para sa'yo. Gagamba! Oh no, it's spider! Wait lang, may bumibili. Ding-dong daw. Ding-dong! Ano tabi? Cigarette lang. Okay. Malis na. Shout out, Karot Itlog. Karot Itlog. Ayan. Sinulat ko naman. Karot Itlog. Ayan. Salamat. Ayun. Live ulit si Mami. Karot. Pakikidisturbo naman si Mami sa inyo. Karot. Ang gagawang it's spider. Good morning. Mami, sinso ka na, may doorbell na siya yung tinitinda. Kailangan kasi, yon kasi ako lang dito, nasa taas yung iba, tapos si Chuko di pwedeng lumabas, kaya may pinto, doorbell. Dami kong ginagawa dito, nood TV, tapos magluto. Kung ano, kuti-kuti. Ngayon magla-live ng need ko lalo. Ayaw, nag-doorbell sila. Kung gusto nila magbili. Kasi pag doon ako, mahina ang wifi. Mahina ang signal. Walang signal. Hindi ako mapwede mag-live doon. Dito lang. Shoutout Karot Itlog.
Matagal na yung doorbell na. Matagal na yung doorbell. May CCTV pa nga dito, hindi ko man ginamit. Hindi, para ba, kahit pobre, may CCTV ka. Tingnan mo yung bibili doon. O sino. Tadan! Doorbell! Dang-dang! Sigarilyo lang yung bibili na magdo-doorbell pa. Shout out to Marion in my Kobo. Thank you so much. Sheila Lopez, Korotiklog, salamat po. Salamat po. Ay, may mga ulam ka pa rin, mami. Meron akong mga ulam pa rin dyan. Hindi naman kasi maalis kasi. Yung mga taga-bili ko, yung 1 week nagbabayad dahil sa hardware. Yun lang mga suki ko, loads. Yung mga suki ko, every Saturday sila nagbabayad. Kaya every day, morning, lunch, afternoon, dyan sila kumukuha ng pagkain nila. Kaya po, mapatsamba ang loto ni mami. Nabibili naman. Wala silang choice kundi kumain. Magpalista. Pag Sabado, pag sweldo nila ng Sabado, salamat ko nga at bumalik yung hardware dyan. Kabilaan pa yung bodega na sa tabi namin, yung sa harap namin, sa kanila lang yun. Sa inchik yun. No choice sila sa mga loto kung patsamba. Ngayon nga alos yung gulay ko, adobong kangkong, yung mabinda sa kanila yun. Saka affordable lang, yung kaya lang ng nila, budget nila. Kaya lang ng budget. Tapos nagdo-doorbell, adobong kangkong lang wala, tsaka pritong isda. Saka sinabawa na isda, saka adobong manok, yun lang. Sigarilyo, lahat ng mga ano nila dyan gustong kunin, nandyan. Good for the hardware boys. Abuti na yan, meron kaming libangan. Kawawa nga sila, Lods, kasi nung pumunta ako ng Masbate, 1 week ako doon, more than 1 week ako doon, wala silang, nagtyaga talaga sila sa budget nila, wala silang makuna na kasi mura lang naman sweldo nila eh. So, si mami lang talaga ang pagdating ko diyan, sigawan sila, andyan naman! Nakabalik na! Yay! Nakabalik na! Nagluluto ng patsamba. Nagbabaluto ng patsamba. Gaga. Binabalik ko ng pag live na ako, Lods. Kasi buti ka lang, malaki ang mayaman ka, Lods. Magandang trabaho mo. Si mami, wala naman ako libang kaya gusto mag-live na naman kasi dati hindi ako nagla-live kasi parang clouds ng Mayon Volcano ang cellphone ko na ginagamit, nakakahiya. Ngayon nakabili na ako. Nakabili na si mami ng pang-live na cellphone. Dalawa ng cellphone ko. Saka tinitingnan ko ngayon ang mukha ko. Kita na yung mga muta-muta. Saka yung ano ni mami. Magsi-60 na pala ako. Diyos ko po, magsi-60 na pala ako. Pero feeling ko para lang akong magsi-60. 3 years pa naman. Ay, Lola. Thank you, Lord, sa 1 hour lang naman ang ko, 10 o'clock na. Pag nag-30 minutes, okay na. Thank you. Every morning na yan ako magla-live.
Maingay si Birdie. Tweet, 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 tweet. Tweet, tweet, tweet. After here, magla-live din ako sa FB. Pagbabaw na ako din ako doon. Magla-live din ako sa FB. May FB kayo? Add naman niyo ako sa FB. Add naman niyo ako sa FB, guys. Good vibes lang tayo araw-araw. May nag-ano sa akin. Padi. Yan o. Tawa siya ng tawa ng mga upload ko sa FB. Kaya inad niya, pinalo niya ako. Oh. $3 million in my little Kobo. Thank you so much, guys. Bisi-bisihan lang kayo dyan, guys. Inaantay ko lang yung time. 20 minutes pa. 20 minutes. Every morning, 10 1 hour lang. Kumustahan? Kumusta kayo dyan, guys? Kumusta mga YT? Ang dami nang hinwala na sa YT. Siyempre, pag may work ka naman, sa work ka na lang. Huwag ka na mag-YT. Doon lang naman tayo excited sa pagsisimula natin. Yung ma-monetize tayo. Pero pag nasa ano ka na, na-monetize na, kakatan para din sa FB. Excited ako nang todo ano ka talaga sa ano na mga yung simula pa lang. Excited ka, ang daming gula, active ka talaga gumawa ng mga ano ng mga videos para ding white. Pero nung na-invite na ako, alam niyo ba guys, kakatamad na. Kasi muta lang naman binibigay ni Mito. Diyos ko po, Ginoo ko. Sintabo, kada ano mo, todo ano ka na ng ano, pero kasi nga, hindi ka naman chikat, hindi ka na naman ano, simple, kung ano lang yung views mo, yun lang din, doon ka babase. Kaya, sintabo lang talaga. Kaya mas okay talaga dito sa YT. Kahit pa paano, mag-upload ka lang ng short, okay na. Yung ano baga, yung short nyo guys, continue lang nyo guys. Kumikita din pala yung ang ano dito, short dito sa YT. Kumikita din naman pala. La. Ang dami nang wala, mga baguhan na. Ini-scroll ko lahat ng mga ano, wala na talaga. Yung iba, wala na. Ang dami nang nawala. Hindi na sila nag-ano. Inactive na sila. Kaya siguro nag-ano na rin sila ng mga short, guys. Ganon. Kakatamad naman na nga. Saka kung may mga trabaho lang naman, katulad ng mga OFW, maganda naman mga work yan. Ba't kailangan pa mag ano-ano sa ganito? Gawain lang ito ng mga walang gawa. ng mga walang ginagawa. I need you. Nag-aantay na si Netflix. Nag-aantay naman TV. Mega Miles TV, hello Sir Mega Miles. Kumusta Sir Mega Miles? Ayan, live na po ko Sir Mega Miles. Kumusta? Balik na naman si Manay. Live naman. O gamay. Maing buntag. Kumusta din? Ito yung Manay. Balik nag-live. Bisa ko sa kauras na lang kasi mahirap na. Sayang din naman yung mga hirap natin na maano naman tayo.
Mapalo na naman tayo. Ay, ayun. Buti yung ito si Sir Mega Miles TV. Aktibo ito lagi kahit ano lagi itong may upload. Ganda-ganda naman kasi ng lugar niya. Kahit magsakay-sakay lang. O, sakay-sakay lang, pasyal-pasyal. O, pinakaayo. Namukbang si Migs. O, namukbang. Namukbang man. Mega Miles TV. Ayan. Pinanood ko nung isang araw yung mga short mo. Saka si negosye. Good morning, good morning. Maturity si Chong. Okay lang yan, part yan. Part yan, sir. Part yan ang araw-araw. Malupit. Talagang malupit. Mukbang si Mix. Laki na ng channel nito ni Sir Mega Miles TV. Simple channel pero rock. Mega Miles TV. Alden Diaz. Shout out. At saka si Sheila Lopez Martin. Shout out. Logi negosyo. Nalogi negosyo, sir. Way logi, sir, ay. Wa na logi kay maayo mong trabaho. Logi negosyo. Nalogi si sir. Sa Logi negosyo. Lagi yan logi si sir Logi negosyo. Laki ng mga bahay nito. Nakabakasyon na mo, sir? Nakabakasyon na ka, sir, sa Pilipinas, sir? Mauli ko next year. Ay, uli-uli po mo, sir, ay. Dato na mo diha sa laing nasod. Panguli isa mo, ay. Gabi na, high-tech ng Pilipinas. High-tech na kayang Pilipinas. Panguli isa mo. Shout out, Logi Negosye. Sa Logi, Mega Miles TV, Alden Diaz. Ayan, thank you so much, guys. Oh, dili ka mag-vlog, sir. Dagan kaayong mga maayong talanahon diri. Dili ba, kuan mo, di ba mo, Cebu ba mo, no? O, Davao. Daghang mga magagandang views dito sa, kuan na kaayo. Ano na masyado ang Pilipinas. Dili na pod palugi. Sa laing nasod. Bakulod na eh. Lunggo man dahil ni si Sir, oy. Mga lami kaya naglinutuan. Abaw, gidya. Kanamit, gidya. Kanami, gidya. Mga luto ng mga taga-bakulod. Basta yun. Puwerte. Puwerte ang kwarta. Ginapi ko. Ginapala. Oh, bitaw, oy, grabe na pong mahal tao. Pamiliti lang, grabe na. Pamiliti lang, grabe na kayo. Bisag tricycle. Amay lang, day, dadon lang nimo imong wells. Dollar price mo, gyud. Yung mga, mo sir, na-save mo na mga mag-enjoy ka gidere.
Makatawa ka gid bitaw dire. Daghan man mong sapi sir kay sabi pa gani ang mga diha daw sa inyo ha. Ginapi ko, ginapahala ang kwarta. Dato yun, sikat na kaayong dato, basta diha anang lugar ha. Tama-tama yung bakasyon ni mo sir. Dapat summer ka mga sir kay sus, ma-enjoy yun ni mo kaayo. May lakaw-lakaw summer, oy. Ayaw lag uwan-uwan kay sige lag pasilong. Imbis diretso ang lakaw. Sige paipli. Paipli-ipli sa kilid. Shout out 3 million. Thank you so much. So, yan, naka 20 minutes. Ano na? 10 minutes. Sir, yung ano ba yan? I-live mo ng screenshots mo, sir. Yung mga ano-ano mo. Madami kanyang views, sir. Sabi, i-live mo, sir. Sir Mega Miles TV. Yung biyahe-biyahe, ang ganda ba ng views ng mga dinadaanan mo, yung mga mga road trip mo, sir. Screenshot live mo, sir. Ako kaya hindi na ako wala man akong maanuhan na magandang mga ano eh. Kaya hindi na ako nag-screenshot. Mag-live na lang kung tinuuray. Uy! Kasi parang feeling ko, iba rin naman ang kitaan doon. Ewan ko kung padamihan ba ng views, madami ba ang kita doon. Pero yung mga ganyan sa'yo, sir, yung mga road trip mo, sir, i-screenshot live mo yan. Ako, ang dami niyang views, sir. Kasi marami ang relate. Alden Diaz, mega shoutout, sir. Bisibisihan ka na dyan. Thank you so much sa pagpunta kay mami. Punta kay New York. Oh, yun. Tapos iano mo, sir, ang ganda. I-live mo, sir, ang ganda, sir. Naku, buti pa to si sir. Paburo bakasyon lang. Bulo bakasyon. Mahal ba? Sa Tolpre, Tolpi. Mahal yan, Tolpi. Magawa kang mga lugar-lugar. Di bali, dollar mangi mo sweldo, sir, eh. Mag-enjoy habang kuan ba, bata-bata pa, sir. Biyahe-biyahe. Yan, naikugos-kugos. Joke, sir. Joke, sir. Ay. Kumidya lang sa tiguan, sir. Biyahe-biyahe daw. Naikugos-kugos. Joke sa tiguan, sir. Kaya gusto ko, sir. Enjoy. Share nyo na pag may manay. Ayag ingo na ang senior sir, oy, kay na. Kaya patunayan nga senior kay sos, ginodogay-dogay. Kabaw lang nga nila matiguan. enjoy life lang daw, sir. Pareha sa mga sir nga. For God na agay. Happy lang na sir, oy. So, mga views, mga videos ni sir na, grabe, pasyar lang. Mga na tinuuray. Kaya kano sa pang mag-enjoy sa kinabuhi. O kuan na. Magkamang na. Yun, kasakot sira kay maumang ginin si Mood ni Manay. Pasagad lang ngisi. Dugay naman ginin akong kuan sa Sir Mega Miles. Oy. Shoutout dyan sa mga originala na akong mga kuan. Salamat kaayo ninyo. Ayaw gingon na senior sir oy kay na. Inong kunotong tiguang dito nga. Lubintan niya. Ayaw ko ginong tiguang. Unsa ko? Kabaw. Kabaw ray mo tiguang. Dili kay ako.
Shout out everyone. Thank you so much sa time nyo, guys. Good morning. Kumusta sa lahat dyan? Ito ulit ang inyong manay, si Mami. Ayan, umumusta sa inyo araw-araw ganito. Umumusta sa inyo. Ingat-ingat lang kayo lahat dyan, guys. Ayan. Good vibes lang sa araw-araw. Kung ano meron, buti yung iba, mga kumbaga pinagpala, happy sila. Continuous happiness lang, guys. Yung kung ano meron lang, maging masaya na lang. Tulad ni Mami ko, anong meron? Maging masaya na lang. Okay. Ayan, guys. Nasa 1 hour na ako. Naka 1 hour na ako, guys. Shout out Sir Mega Miles TV, Alden Diaz, and Sheila Lois Martinez na pumunta dito sa akin. Thank you so much. Bye-bye. God bless us all.